Oras na ba? Last na. O pumanda. Naku, ayan, TikTok ko to kasi namatay kanina, nakakainis. Ayan, Batang Sandstorm, nag-shoutout. TikTok nga to, ano, Batang Sandstorm. Kasi namatay kanina. Naglulo ko yung ano, internet. Ayan, hi Batang Sandstorm. Andrea Barbarelli, ayan. May jacket ka na, Andrea? Nasa gilid ako kasi naglulo ko yung ano ko, ayan o. Bukas mo lang ayusin yan. Nasa gitna. And 5 million in the house, biglang shout out. Napapansin yung mga lalas mahina yung aking boses. Yung may tulog. Madaling araw nito sa'yo, eh. Yan, Lods Boy Musta, yan. May review sa tamsak ko, sayang. Salamat sa patamsak naman dyan. TikTok ko to yung una namatay. Ito yung aking una.
And 4 million in the house, may love shout out. Kung alam mo yung nuclear plant dyan sa Abu Dhabi? O bakit lalabs? Anong nangyari? Sumabog na ba? Oo, lalabs. Alam ko yung yan batang Sandstorm nagbaba ng kanyang bahay. Yan 6 million in the house, may love shoutout mga lalabs. Mahina ang boses ni host kasi alam niyo mga lalabs, madaling araw dito sa UAE. Anong oras na ba yan? 2:80 ng madaling araw. Kaya medyo mahina yung aking boses. Muntik na akong madestino, bigla akong dinala sa Oman or Pik. Medyo malayo ako dun, nasaliin ako eh. Ano pa yun, sa Abu Dhabi yun eh. Karatapos lang mga lalabs ng aking premiere, ewan, nagloko kasi yung aking LS. Ayan, naman ko kung ilan na noon ka. High life, nagalab shoutout lalabs. Life. Yan, 3 million in the house, may love shoutout mga lalabs.
Walang tao. Walang tao ngayon. Yan. Kin Music, may love shoutout. Ayan. May love shoutout, Ken. Ayan. Salamat naman dyan. Walang tao ngayon. Ano ba ngayon? Hindi kasi mag-morning ay Monday na sa Pilipinas. Ayan, Bicolana ng Uragon, Basok Lipo. Ayan. Kin Music. Ayan, Kin Music. Sige, ayan. Ikaw pala yan, host. Ako yan. Ayan, Ma'am Jabonet. Bumalik. Nagulo ko kasi yung internet. Sige, Ken Master, tinan mo kung nakadikit yung main ko sa'yo. Yan, Ken Master, nakadikit naman ako sa'yo. Pinamsakan ko. Panoorin ka na lang dito sa isang mobile.
Walang gaanong tao ngayon. And Ken. Ken Music. Yan, Ken, nasa bahay mo ako. Yung ano ko mga lalat, yung sulat dyan, nagalaw ko ata yan eh. Bukas ko na lang yan naayusin. Yan, nasa gilid ako eh, kasi kung umupo ako ng gitna, natatakpan yung mukha ko. Ayan, higit ko na to. Ken Music. Iwan ko yung lagi na lang nakadilaw yung aking ano matapos kong mag-ilis. Laging dinidilaw ni Lolo. Ayan man, Jabonit, pasokli na lang from Ken Music. Kaya salamat host. Ayan lang naman lalang. Yan, kanina nag-premiere ako. 6 lang yung nanood. Kasi biglang namatay yung aking LS. Nagloko yung internet. So, nasa gilid tuloy ako umupo para makita niyo yung mukha ko. Walang taong ayan. Ayan.
Yan, 2 million in the house, biglang shout out. Walang tao. Nangyari. Ini ketagilan tulay. Lumalabas. Lang lumalabas. Yan, Nelmar Lalam sa Wario, ayan. Musta ka na, Nelmar? Ayan. Dalia, may galap shoutout. Marga. Ayan, nandiyan pala si Marga. May jacket ka na, Marga. Ang ganong tao ngayon kasi Monday sa Pinas. Unang araw ng araw. Monday.
Kumusta ka na, Melmar? Kumusta na yung ano mo? WH. Nakita mo na yung WH mo? Kung ilan? Ayan, Nelmar, nagbaba ng kanyang bahay. Post duty na lang po muna. Sige lang, lalabs, in music. Salamat, lalabs. And 5 million in the house. Sige lang, Ken Music. $5 million, thank you so much. Mga lalabs, thank you so much. And 4 million in the house, mga live shout out. $58.7 host, 205% host. Wala dadagan pa rin lalaw. Puli kita uli mamaya. Kailangan at least meron ka ng WH. Yan, thank you sa pag-play lagi ng video ko. Okay lang yan, lalabs. Play kita uli mamaya. Ginagawa ko na lang yun, inayahan ko lang yung laptop, naka-play all yun. Pag tapos na, namamatay na lang siyang kusa pag panood na lahat. Ayan, good morning my friend. Ayan, mag-love shout out. Kuya Jong, kagigising mo lang. Good morning Kuya Jong. Gising lang ni Kuya Jong wasap sa Pilipinas. 2, 3, 4, 5, 6, 6:44. Magano ka muna Kuya Jong, mag-breakfast. Timpla ka ng kape. Timpla ka ng kape na may pandesal o sarap. Kuya Jong, good morning. Ayan. Good morning sa inyong lahat dyan mga lalabs. Nag-TikTok ako kasi kanina nagloko yung ating internet. Mainit-init puli ka kaibigan, breakfast tayo. Sarap naman yan. Breakfast si Mikasha. Sana all. Nantam sa kosa. Oo, kung kagising lang, hindi ako nag-silent kagabi na alimpungatan ako sa daling araw. Ayan, Kagiron, may love shout out. Kagiron, ayan. Inyakit ka na Kagiron, ayan. So,
So ayan mo kuhos. Sabayan, ano ba yung pagkain mo? Anong pagkain mo, Mikasha? Buti pwede kang mag-mobile habang nasa work. Ayan, 5 million na yan. Alam niyo naman pagkatapos ng aking LS, lagi na lang dilaw yung aking laging dinidilaw ni Lolo. Yan, Dahlia, bumaba ng kanyang bahay. Musta WH mo, kuya, malapit na bang ma-reach? Yan, Kagiro, nagbaba ng bahay, Dahlia. 4,000 ka pala. Ipalos ng aso. Wow, ang cute. Kuya Jong, ayan. Nasa gilid ako ngayon, mga lalabs, kasi tingnan niyo yung mga pangalan niyo dyan, nasa gitna na ng mukha ko. Ayusin ko na lang yan bukas. Patay kasi wala kay klinaw ng video mo. Dahlia Aya Dan from Kagiron na yan. Yan, Kuya Jong, full watch yung asong yung ikli. Ikli naman ang video. Ikli niya, mga lalabs. Yan, Life, nagbaba ng kanyang bahay si Life. Yan, Sherwin, nag-live shoutout. Ayan, Sherwin Lalab. Kumusta ka na, Sherwin? Yan, Kagiro, nagbaba ng bahay. Sino ba to si Kagiron? Kagiron Lalabs. Tantang sa super cute dong yan. Malaki rin pala yung bahay ni Kagiron. Dati akong dikit kay Kagiron na yan. Buy Kagwang pala tayo. Yan, Life Lalabs. Training, ayan. Tagig. Sherwin Reyes Dan from Kagiron. And 3 million, mga lalabs, 3 million. Mga lalabs. Thank you so much. One minute lang pala to, Kagiron.
1 minute lang.